gulyasan mo magkano? 140. Yung po, no, yung per kilo po ng ating gulyasan, 140. Tapos sa mga sariwang yellowfin tuna po natin ay 200 pesos na per kilo. Kuya, magkano yung mga presyo ng karot? 100, 70, 70, 70. O, yun po yung presyo. Isa-isa po yung presyo, ha. Yung atin pong ditong mga repolyo, 70 pesos po na mga per kilo. Yung atin pong mga labanos na makinis ay 70 pesos din po ang per kilo. Ito po yung laman ng ating tahong. So matataba po yung mga tahong natin. 100 pesos na kada takal. Ito po yung kalapa. Mga kamatis po natin ay 200 pesos na kilo. 1 pot po ay 50 pesos. De, magkano per kilo ng hasa-hasa? 220? 280? Mataas? Eh, wala ka kanina. Gaganda po na. Yan lang ang mga biyahe, no? Shout out. Shoutout mo yung hipo natin na kaluga. 200 pesos na per kilo ng hipon ni Kaluga Brothers. Shout out. Kaluga. Hipon po natin dito ay 240 sa mga per kilo. 200 na per kilo. So yan po yung kanilang mga latag po, no? Na mga hipon sa Malabon Fish Market. Kano tilapia, basalan? 100. Mga tumpukan po dito ay 100 pesos sa mga tilapia. Dito sa Bigid, 180 sa ulo, 120 sa laman. 120 po sa mga laman sa ulo, 80 pesos po sa mga per kilo. Ate, magkano po yung pagi? 120 na lang. 120 rin po dito sa mga isang pagi. Tapos yung mga alimasag nyo po, Sandal lang po. 100 pesos po yung mga tumpukan. No? Sa tumpukan mo ng tahong, 100 pesos sa mga tumpok, no? Napakarami po niyan. Halos 2 kilo na, no? Tatlo. Oh, yun, no? Yung mga ano. So, shout out, Tiyo. Ang pagbabalik ni Tiyo, shout out sa'yo. Oh, may shout out ka? Shoutout sa TYJ family. Ayun, shout out. Kala ko wala ka dyan, eh. Alright, good morning, good morning, good morning. Tayo po ay mag-update dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga panibagong latag o mga presyuhan. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Boss Paeng, parang wala ka ng latag ng bangos. Naubos na. Aga mo makaubos, Ano yung pang-ulam na? Kunti lang pinagyan ko dahil pista ng Quiapo ngayon. Baka Oo, piyesta ng Quiapo ngayon. baka ako matumal eh. Matumal talaga. Kita kilos lang pinagyan ko. Pang ano lang, pang 2 banyera lang ang kinuha mo? 2.40 lang. So dito po, update natin yung mga yellowfin tuna nila, no? 200 pesos sa mga per kilo. Yung gulyasan mo magkano? 140. Yung po, no, yung per kilo po ng ating gulyasan 140. Tapos sa mga sariwang yellowfin tuna po natin ay 200 pesos na per kilo. Sarap. Ano yan? Ba't ba yung ulam? Ito, order mo to. Order yan. Bukod yung ulo. Pero ang bentahan mo magkano? 130 sa akin naman lang. Isa, kanya kalalaki 130. Ayun po, 130, oh. 130 po yung isang piraso na yan na bentahan niya, no? Na ang kanyang bangus dagupan. Boss, thank you, Boss Peng. Salamat. Ito pa pala, magkano presyo? Ganun pa rin. 180, 200. Pusit kalawang po natin dito ay 200 pesos, 180. So medyo may paggalaw po yung presyo ng pusit kalawang po natin sa Malabon Fish Market, no? Thank you. Boss, 200. Lodi, shout out. Good morning, Boss Nando. Magkano tilapia mo ngayon, Lodi?
110 pesos na per kilo ng kanyang mga latag na tilapyang Batangas. Paubos na, Lodi. Ito na lang daw po yung natitira niyang mga tilapyang Batangas. Shout out sa kanyang mga mamimili. Mga customer niya, shout out. At nagbabalik siya dito sa Malabon Fish Market. Thank you, thank you. So, shout out sa iyo, Kamanaba Tile Center. So, bye-bye na po natin itong kahabaan ng Malabon Fish Market. Talagang makakita tayo dito ng mga latag nila na mura o medyo may paggalaw. Kaya aalamin natin ang kanilang mga presyuhan. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer, no? Mag-iikot sa bayan ng Malabon Fish Market. Siyempre niya, 700. Patano? So, yan magkano yung mga presyo ng karot? 100, 70, 70, 70. O, yun po yung presyo. Isa-isa po yung presyo, ha. Yung ating pong ditong mga repolyo, 70 pesos po na mga per kilo. Yung ating pong mga labanos na makinis ay 70 pesos din po ang per kilo. Ang ating mga sayote, 70 pesos din po ang per kilo. So, yan po yung mga nakakita po natin na binigay na sa atin ng ating vendor na mga presyo ng kanilang latag na gulay. Dito po, mga 20 pesos po yung mga kamatis, bawang, at kalamansi. May 10 pesos din po at 20 pesos na kanilang mga bentahan, no? So, tara na, let's go! Shout out po! So, pipino po natin ay 60 pesos na per kilo. Sa tali po ng ating mga sitaw ay 25 pesos. 40 yun. Tapos yung mga chabeta po natin, 180 na per kilo. Tapos may bangus dagupan po tayo dito na 140 isang piraso. Ito po ay nag-iisa na lang 90 pesos. At 120 na per piraso ng kanilang mga bentahan. Tapos 320 naman po ang ating mga golden pompano o tinatawag din nilang pompano white. $220 sa mga per kilo ng yellowfin tuna. So shout out Lodi. Shout out. Shout out. Shout out sa inyong dalawa, chikiting. Shout out. Ayan. Naglalaro na naman kayo, shout out. Geng geng. Naglalaro na sila at mag-i-enjoy na. Pares mong latag to. Parehas. So shout out po. Mga bentahan po dito ng mga isdang kalaso sa halagang 150 po ang per kilo. Good size na mga isdang kalaso. 150 sa mga gulyasan. Kati ang pataas ang patanda mo. 150. Quality. Hindi ka magsisisi. Quality yan. So shout out sa'yo Lodi. Shout out. Shout out sa mga followers mo dyan. Ayun, sinasabi ko. Yan, shout out po kay Boss Lando. Mag-subscribe na kayo kay Boss Lando. Thank you. So, welcome Boss Lando. Basta ikaw, malakas kayo. Dapat magdala kayo ng pamasahe. Letus, 30 pesos sa mga tumpukan, no? Yung po yung mga bentahan po nila dito sa Malabon Fish Market. So, shout out po sa'yo, ate. Shout out. Aga nyo naman. Magalit kayo bilang nga. Okay, ikot muna ako. Boss. Thank you. Salamat. Bossing, good morning. Wala yata si Pito. Shout out po. Boy, may limandaan ka, dalawa?
Magkano po takal po natin ng tahong? 100 pesos po na takal po ng tahong. Pati rin po yung mga talaba ay 100 pesos kada takal, no? Ito po yung laman ng ating tahong. So, matataba po yung mga tahong natin. 100 pesos na kada takal. Ito po yung talaba. Mukhang hindi nagtinda si Dito. Ano? Kaya po. Ah, Panata nila eh. Mag-grill. galing ako doon kahapon. Maluwag dito sa Quiapo. Maluwag yung labas, pagpasok sa entrada, may x-ray. Oo ba? Marami na tao. Kapag yung x-ray nila, yung bag mo, ipapasok mo doon. Tapos, kukuhanin mo, iikot ka pa. Pero nakakapasok agad yung tao. Hindi kagaya ng nakaraang taon, talagang siksikan. Pagpasok mo, pila ka talaga doon sa pinaka-entrada. Ngayon, ang nagbago, nagkaroon sila ng x-ray ng mga gamit. Pati nga, kahit kapag may dala kang santo, i-x-ray pa rin yung ipapasok sa loob. Hindi nila. Mahirap na ito. Dali-dali yung ano ron, diba? Tapos pagpasok mo doon, paglalakad ka na napakaluwag, hindi ka napipila. Tsaka yung mga nagbebenta doon sa mga gilid, wala na doon. Wala na. Dali nasa loob, diba? Ngayon wala na pa, kaya yung luwag no, pagpasok mo sa pinakaharapan ng simbahan ng Quiapo, dire-diretso po yung pasok. Dire-diretso na po yung pasok sa loob. Hindi ka na, dati naawat na, may ikot ka pang ganon, pipila. Ngayon hindi na. Napakaluwag. Ano ang tanong mga anak ko? Mga apo ko. Kailan kaya si Kuya pupunta ulit? Hindi ka pa nga napapamaskuhan yung mga bata eh. Iba yun eh. Nga, hindi pag pag nagkita-kita ulit, nagkita-kita kami. Isa maagas na pupunta. Alas 7. Sa isang dito na sila. Mamaya pa yun. Diba naabot ako ng anak ko yung panganay ko mga Pag ano na lang, hindi ka pa mga nanay mga bata eh. 5 ba yun? 5? 5? Sige. Dami. isang 7 taon, isang 5, isang 4. Busy lang kasi ako ng mga araw na yun eh. Tsaka nakita niyo naman, di naman ako gano'n nag-vlog dito ngayon. Napagod na rin ako. Kulang-kulang na ako sa tulog. Wala, trabaho ko. Hindi ka pwede magana. Pag umaraw, nandito kami. Bulan umaraw, no? Dito lang kami. Boss, sige, thank you. Salamat ha. Salamat. Thank you po, thank you. So, yun po. Unti-unti natin baybayin po itong Malabon Fish Market. Tapos dito, per kilo po ng mga latag na hipon ay 200 pesos na kilo. Nanay, magkano po per kilo ngayon ng tawilis nyo po? 80. O, yun, 80 pesos. 80 pesos po, no? Yung mga anak nyo po ba doon ay kompleto? Mga nagbebenta pa rin po doon. Anak niya po yun nasa may bandang dulo. At ma-interview din po yung mga anak niya doon. Sige po nanay po, salamat po. Thank you. Shout out po. Mga tumpukan po ng mga siling berde sa halagang 10 pesos. 2 pieces ng ating mga pipino ay 25 pesos. Yan po yung mga kilo ng mga hipon, no? 250 at 200 pesos. Bagsak presyo pa rin yung hipon nila dito sa Malabon Fish Market. Mga kamatis po natin ay 200 pesos na kilo. 1 pot po ay 50 pesos. So, bagsak presyo pa rin yung mga hipon po nila, no? Dito sa pagbaba ng o kahabaan ng Malabon Fish Market. 80 pesos. So, shout out po. Good morning po. Good morning. So, yung kilo po ng ating mga isdang dapat o tawilis ay 80 pesos na per kilo. Yung gulyasan po, isang piraso, pwede nyo na pong angkinin, no? 100 pesos na kilo. At kayo na po makapag negotiable sa nagbebenta po dito ng gulyasan.
Tapos yung mga pusit po nila ay 300 pesos na kilo. Puhunan na lang. Balik puhunan. Thank you po. So, shout out. So, yan po yung mga vendor po natin sa Malabon. Shout out po. Yan po yung mga vendor po natin na mga matitipag sa Malabon Fish Market. At dito ay mag-alam-alam pa rin po tayo ng kanilang mga latag, no? Ang latag po nila dito ay mga hasa-hasa na maliliit. Tapos hipon. De, magkano per kilo ng hasa-hasa? 220? 280? Mataas? Eh, wala ka kanina. Gaganda ko na. Yan lang ang mga biyahe, no? Ang sige na traffic. Bagay, nakamotor ka na. May na-traffic ka na, di ba? Galing ako kahapon sa Quiapo. Ang tao. Kaunti lang, di naman ganun pagpatok sa entrada. Baka mamaya. Dalawang. Hindi kagaya ng nakaraang taon, napaka-siksikan. Ngayon, hindi na. Maluwag na maluwag. Sir, manghilang po ako ng kahit konting Maria lang, sir. Happy picking siya lang po, sir. Hindi ko lang alam kung meron po tayo dito. Natanggap rin naman ako, sir, ng buo, sir. Joke lang po. Salamat po, sir. God bless po, sir. So, 280 po na per kilo na nasa. 80 pesos po sa mga isdang tawid. Sa hipon po, magkano? 250. So, mababa yung mga presyo ng hipon, no? Wala tayong makitang mga kagaya ng mga nakalipas 600 ang per kilo. Wala po. 250 ang mga latag ng hipon. Napakaganda po. So, dito naman kay Ate Potpot na bentahan ng kanyang hipon. Paubos ang kanyang latag ng hipon. Masarap po talaga yan sa sinigang. 220 po na per kilo ng hipon. So, mababa ang kanilang mga bentahan o presyohan ng mga hipon. Bagsak presyo. So, shout out po. Good morning, good morning. Ayun, shout out sa iyo, Kaluga Brothers. 80 pesos naman po dito yung mga per kilo ng tilapia Batangas. Tawilis po natin ay 60 pesos na kilo. Sa bangus ay 100 ang kilo. 260 sa per kilo ng mga hipon. $110 na per kilo ng mga tilapia Batangas. Shout out po. Good morning. 220 sa mga per kilo ng mga 200 pesos na kilo ng hipon. Boss Paeng, namamasyal ka na. So shout out po, shout out. Shoutout mo yung hipo natin na Kaluga. 200 pesos na per kilo ng hipon ni Kaluga Brothers. Shout out. Kaluga. Pipoy Tandok. Kaluga, bro. Kaluga Brothers yan ng Malabon Fish Market. Hanapin nyo lang po siya. Si Uy, Palaboy. Oy, hindi pala Moy. Oy. Palaboy. Binansagan na natin siya si Kaluga ngayon. Kaluga. Si Uy, Kaluga. Kaluga, Palaboy. Ito nananagayan, oh. Nananagayan. Yan, nananagayan. Kalalapit yan, nananagayan. Pag makulit daw, nilalagay daw doon sa sangkalan. Dito po yung isdang bakoko ay 240 na per kilo, 280 sa mga per kilo ng hasa-hasa. So marami tayong nakikita dito mga tawilis na kanilang mga latagan o dagsapo. Tapos dito ay bumili na kayo kay Lodi, tusok-tusok lang. Basta may pambayad, tusok lang. Dalawa lang din mo. Huwag ka na magpalibre, may pera ka na mga hawak. Bili ka na. Sige, tuloy-tuloy lang tayo dito. 140 sa mga kilo ng mga bangus dagupan.
Ayan ma'am, 110 per kilo ng mga tilapyang Batangas. 130 sa per kilo ng gulyasan. Shout out. Nakakapanibago yung latag nyo ah. Nakakapanibago. So, ang hipon po natin dito ay 240 sa mga per kilo. 200 na per kilo. So, yan po yung kanilang mga latag po, no? Na mga hipon sa Malabon Fish Market. Hindi na po bago sa atin ang kanilang mga latag. Talagang mga presyo ng mga hipon ay bumabagsak sa murang halaga. Noong nakarang pumunta tayo dito ay 180 o 150 na mga kiluhan ng kanilang mga bentahan ng hipon. Asa, 200 lang. Ito, 240. So, yan po yung mga mamimili natin dito sa Malabon Fish Market. Talagang sila ay naghahanap ng mga o makakamura ng mga presyo ng bilihin, no? Dito po may mga tumpukan po ng mga tilapia. Ayan, ang ganda ng tilapia natin, no? Tapos mga isang bighead, no? Tapos may mga latag din po ng kanilang mga isang tumpukan ng mga tulingan. Magkano tilapia, Kosalan? 100. Mga tumpukan po dito ay 100 pesos sa mga tilapia. Dito sa bighead? 180 sa ulo, 120 sa laman. 120 po sa mga laman sa ulo, 80 pesos po sa mga per kilo. Wala pa kayong mga ibang latag na malalaking isang lapu-lapu. Marso pa, no? Kapag papalapit ang mahal na araw. Ito magandang gataan, no? Itong pagi. 120 sa mga per kilo. Sa mga mahilig maggata ay talagang ito ay sulit. At talagang makapag-ulam ka. O maganda rin kapag haluan nyo ng isang magandang o isang latag na bote. Itong pagi. Masarap sa gata to. Kosalan, thank you. Salamat. $260 sa mga per kilo ng hipon. May tumpukan din po kayo mabibili dito sa halagang 50 pesos. Tapos yung mga bangus po natin ay 140 na per kilo. Tawilis po natin ay 80 pesos. Ang ating gulyasan ay 140 na per kilo. Yung mga nakita po natin mga nakaas ng bagoong, yan po ay ready to cook, no? Na titimplahan nyo na lang po. Lagyan nyo po ng asukal at nakakapag bagoong na po kayo. Tapos yung mga ipon din po dito ay 50 pesos na tumpok. 200 pesos, 140 po yung mga gulyasan. Yan po yung mga latagan po nila na makikita natin dito, no? So, shoutout sa inyo mga Lodi. Shoutout. Nag-iipon ako eh. Hindi sumahod eh. Wala, hindi umabot. Hindi tayo umabot. Umabot ka ito ng kami sa pound. Pwede, bakit hindi?
120 po sa kilo ng bangus, dagupan. Gulyasa mo magkano? 140 Ah, 140. Talagang pababa ng mga presyo ng ating mga gulyasa, no? Umiinit na. Tapos yung mga tumpukan po ng mga tilapiyang Batangas po dito ay 100 pesos. So shout out sa iyo, Jeff Baliw. Shout out, basta lang ako. So shout out, Boss Ed Pompak. Shout out. May bilihan ng susuri ko. Oo nga, wala nga dito yan eh. Hindi ko nakikita dito yan. Nung nakaraan dito ako, wala siya eh. Nagtatago. Mukhang nagbakasyon. Oo. Dito po ay may mga pagi din po, no? Ate, magkano po yung pagi? 120 rin po dito sa mga isang pagi. Tapos yung mga alimasag nyo po, 100 pesos po yung mga tumpukan, no? Lahat yan, tilapia. Lodi, magkano nahipon mo ngayon? Kano kilo? 200 to. Ano? 200? Ba, mababa yung presyo ng hipon natin ha. Talagang sinusubukan tayo ha. Yan po ay 200 pesos na kilo ng kanyang hipon. Eh sa malalaki mo? 280. Ah, dito sa malalaki. Sa tumpukan mo ng tahong? 100. 100 pesos sa mga tumpok, no? Napakarami po niyan. Halos 2 kilo na, no? Tatlo. Oh, yun, no? Yung mga ano. So, shout out, Tiyo. Ang pagbabalik ni Tiyo, shout out sa'yo. Oh, may shout out ka? Shout out sa TYJ family. Ayun, shout out. Kala ko wala ka dyan, eh. Nag-ikot ako dyan, eh. Tulog lang ako. 2.3. Oh, nandyan. 1.4. So, shout out. Agustin Miraflores, shout out sa'yo. Go back to my Welcome back to Malabon Fish Market. 20. Oy, shout out. Shout out. Magkano per kilo? 110 na lang, Buslando. 110 pesos Para sa mga na per kababayan kilo natin ng dyan, kanyang mga 120 na lang. tilapiyang Batangas. So sa shoutout ka ngayon. Walang maisip, Buslando sa Yun, wala siya maisip na isa shoutout. next week and next month and next year. Enjoy sa ano sa swimming Enjoy na enjoy. Masarap yung niluluto mo eh. Parang bulalo yata may mais eh. 110 busing. Bulalo, Buslando. Paa, ang lakas mamulutan eh. Di ba nagiinom, namumulutan na. Paano siya yung tagapagluto? Siyempre. Lahat ng unang titikim siya. Saan kayo nag-swimming? Kasama ka? Saan yun? Sa dads? Mon, bigyan mo, Mon. Kami lang naman ang swimming pool. Nakakita ko parang arkilado yung swimming pool kasi wala kang matanaw na ibang tao eh. Ha? Ay, yung sabihin kung saan lugar, di dapat nakapunta ako. May motor naman ako. Kaya sinabi? Ang dami. Sino man nag-swimming? Ang dami. Ayan, nag-swimming mag-isa. Ang dami pang inuwi na mga pagkain. Hindi na ubos. Eh, inuwi namin. Hmm. Eh, dito pa magkano kilo? 180 po sa Sa tilapia. 130 ang laki. At 130 sa malalaki. Okay na to? 180 sa mga bangus, dagupan po, no? Na mga bentahan po dito nila ng mga tilapia. Wag yan. Ito yung plastic. Ay, nako. Buhay, kalabaw, kabayo, baka, kambing. Masarap po yung ulam yun, Nanay Noemi. Nga, gusto mo ba? Magkanda. Masarap na ulam yun. Ha? Pang high blood.
Alright, so yun na po. At nabaybay na po natin tong Malabon Fish Market. At maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Shout out sa ating mga viewers na lagi pong nanonood sa aking pag-vlog sa Malabon Fish Market. Shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po. Talagang kayo po ay sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando. At sa mga tao rin po na lagi po tayong tinatanong dito sa Malabon Fish Market. At makikita-kita rin po tayo dito sa bayan po ng Malabon kapag maaga-aga po tayo nakapunta o nakapag-vlog po dito sa Malabon. So shout out sa ating mga kababayang OFW, shout out. At sa ating mga kasamahan na naghahanap buhay po sa BGC. Sa mga safety officer po, shout out. Shout out kila Mona, Rex, Ace, Noriel, Joy, Pechay, Fernan. Shout out sa inyong lahat at mag-iingat po kayo dyan sa inyong pagtatrabaho. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. God bless and bye bye.